Hi everyone! Welcome to Luto ni Diana! Na-miss nyo ba ang boses ko? Char! Today, gagawa tayo ng lumpiang Shanghai gamit ang spam. Ito ang ating main ingredients or you can use any luncheon meat na brand na gusto ninyo. So, ayan guys, umpisahan na natin ang pagluto. Ito yung ating mga ingredients, so please keep on watching. So, ayan guys, ang ating spam lumpia. Pwede nyo itong gawin sa darating na Pasko, bagong taon, or kahit anong occasion. If mahal ang giniling na baboy at mura ang spam, go for spam. Go, go, go spam! Favorite natin ang spam. At sa recipe na ito guys, nakagawa ako ng 50 pieces. So, ayan guys, I hope you will try this recipe at home. Thank you so much for watching. Please don't forget to like, subscribe, and hit the notification bell para lagi kayong updated kung may bago akong video. Bye and happy holidays! Mwah!